Good morning mga ka-CF, hello Combat Fighters. This is Richard Ogardo Galang Sensei, welcome to my channel. So, dumating na po yung delivery sa Shopee. So, ito ay, wala nyo kung ano ito, flag. So, umorder po ako ng flag kasi gagamitin po dito, lalagyan dito, pero dapat wala ito, wala ayan. So, dapat wala ayan. So, walang mga nakadikit na mga kung ano yung frame. Siya lang sana mag-isa ang, at dapat yan lang po mag-isa ang makikita dyan. Kasi dinidisplay natin yung flag, no? Actually hindi naman yung flag, banner po siya ng Combat Fighter, kaya lang parang flag na rin kasi maganda yung pagkakagawa eh. Pero kung mapapansin nyo yung kanyang mga yellow line na ano na hibla kasi panloob yun eh, pang banner kasi dito sa baba. Kaya lang dahil medyo maganda naman siya, so ginagawa na rin namin flag yon ng organization. Yun po ay flag ng organization, pero syempre bilang Pilipino dapat mas mahal natin ang ating bayan at makikita natin ang pagmamahal sa ating bayan sa pamamagitan ng paggalang sa ating watawat. So, sa ating watawat. So, kaya umorder po tayo nito. So, ito ay dapat i-display natin kung saan tayo magsasanay. Hanggat maaari, kung ma-display natin to, dapat mag-isa lang siya. Walang mga kung anong obstruction. Kasi, yun po yung nasa Republic Act 8491. Ito po yung Flag and Heraldic Code of the Philippines. So, nakalagay po dun yung mga bawal nating gawin sa flag. So, yung mga ginagawa nila na nag-viral nun, yung nilalampaso yung flag, bawal nating gawin yun. So, lalo na susulat-sulatan, lalagyan ng mga obstruction dito. So, kumbaga masisira siya yung pinaka-itsura niya. So, sa mga damit nga, hindi rin basta-basta ito. Kaya nga, maliban lang yung mga approved ng National Historical Commission, meron agency, government agency na nagbibigay permiso sa Philippine Sports Commission o sa Philippine Olympic Commission o sa mga atleta na naglalaro para gamitin nila yung kulay ng flag o yung itsura mismo ng flag doon sa kanilang uniforme para ma-represent ang ating bansa. So hindi talaga basta-basta yung pagkahinawakan mo talaga itong flag. Dapat maalam ka, hindi mo pwedeng basta-basta lang itong iwagayway. At tingin ko nga ito, mali ang pagkatiklop. Kasi parang square. Nasasalat ko square. Siguro, ito hindi paid. Hindi to paid advertisement o hindi to sponsorship. So, ito ay in-order ko po talaga dahil sa talagang pagmamahal natin sa ating bansa na maipakilala na ang aming grupo ay talagang dapat kung dinidisplay namin yung flag namin, dapat meron din kami ganito sa mga opisina ng Combat Fighter. So, kung saan man ang gagawing district office ng bawat instructor, dapat meron kayo nito at i-display nyo ng tama. I-display nyo ng tama, wala dapat mga frame dun sa taas. Nakalagay doon yung certificate nyo ng pagka-black belt nandun sa taas. Tapos yung flag nandito dito sa baba, ay hindi pwede po yun. So, dapat ay mag-isa lang po siya na malinis yung taas yung gano'n. Or i-display mo siya, hayaan nyo lang po siya sa flagpole na nakawagayway. Hayaan nyo lang gumagayway ang kanyang dulo sa wag naman sa lupa. Siyempre flagpole sa nakaangat yung pole, yung standard pole. So, dapat proper yung inyong pagwagayway. So, nasa Republic Act 8491, nandoon po yung mga batas na nagsasaad yung mga pagbabawal na kung paano yung pinagbabawal gawin sa flag. So bawal din po ito ilagay sa tricycle, sa tricycle bilang trapal, sa ano. Hindi pa pwede yun, di ba? O kaya gagawin mong panakip sa butas ng bahay nyo, sa pintana, bawal din po yan i-display. Sa mga ganon, yung gagawin mong cortina, bawal na bawal po yan. So yun ang nakasaad dun sa Flag and Heraldic Code of the Philippines. So buksan na po natin ito. So ginagamit ko kasi yung plastic, kaya iniingatan ko po yung pagbubukas, kasi kailangan ma-recycle natin kasi ang plastic na yan ay nakakasama sa ating nature. So magagamit ko ng ilang ulit. So ito pala yun. So okay ta. Maling-mali yung pagkakatiklop. So ito. So ang size nito, ini-expect kong size ay 3x5. 3x5, 3 meters by 5. 3 feet by 5 feet. So 3x5. So manipis lang siya pero magandang tela. So pwede siya sa labas. Pwede po siya sa labas. So hindi ko na to iwawagayway kasi hindi kailangan nakawagayway ito ng maayos, at syempre tinuturo natin yung proper na ano. So basta ang nakuna ko lang dito, maganda yung ano niya pero mali ang pagkatiklop. So meron kaming flag dati pero ito ay dark blue pa, hindi ganito na medyo royal blue na, mas matingkad to, yun mas dark po yun. Saka yung size nun ay parang 3x6 ang size nun, parang mas mahaba yun. Ito naman ay ang size nito ay 3x5. So ito na yung bago ngayon. So ito, pakita ko lang po pero hindi na po natin ano. So papatulong po ako sa aking anak na itiklop ko ito kasi hindi ko po maaatim na itiklop to ng ganun-ganun na lamang. So para so ganito siya. Pag i-display siya ganito, baliktad po yun, yung ganun ha, hindi ganun ha. So dapat nakaganito po. So ito ba talikod? Na sobrang galang ko sa flag. Parang ayoko talaga siyang ano. Oh, ganito ha. Okay. Okay. Ganito. Yan ang ano, nakadikit po siya dito sa pader. Pero dapat wala yung mga yan ha. Clear dapat yan. Wala dapat yung mga nakalagay ng mga kung ano-ano mga painting. Kahit painting, hindi pwede yun. Nakalagay yun dun sa Republic Act 8491. So, ganyan ang proper pagka-vertical, nakadikit dun sa likod. So, patulong nga, BM. So, ito, wala dapat to ha. So, wala dapat ito, nakadisplay siya ng ganito, pagpakita lang natin. So, yan, ganyan, napakaganda talaga ng ating flag. Pagpatayo naman siya, hindi siya nakaganito, mali yan. So dapat nakaganito siya, mauuna yung blue. Oo, may nakikita kasi ako parang pag ganun ang ano, so nakaganito siya. Okay, so ganyan yung itsura. Okay, BM yan. At pag pinofold naman to, okay, pag pinofold pag pinopol ito ay ganito. Yun, lumabas ang star. So ganyan. maganda yung tela niya. Maganda yung ano, maganda naman talaga yung kulay. Yan, ganito lang siya kaliit. Siguro sana sa usunod ganito na rin yung siklop nila. Okay. Kasya naman siguro, pinagkasya sa plastic na ganito. Pinagkasya lang nila kaya in square. Pero dapat talaga ganito. Ganito yung siklop ng vlog or mas maayos pa lang dito sa bigla talaga ito. Ano. So yun ang proper na pagtitiklop. So tandaan natin na ang flag ay hindi ito kagaya ng ordinaryong tela na kung ano lang pwede natin gawin. So ito ay naglalarawan sa integridad natin bilang mga Pilipino. Simbolo ko sa integridad at kabayanihan ng ating mga Pilipino. So sa lahat yung mga ano diyan, yung mga sa ibang bansa sinusunog yung flag, okay lang sa kanila. Yung flag nila sinusunog pag nagpo-protesta. Sa atin hindi mo pwedeng sunugin yung flag ng Pilipinas, bawal yun. Sinusunog lang ito, itong flag ng Pilipinas kapag ka lumang-luma na. At hindi ito tinatapon sa basurahan. At hindi kung sino-sino rin ang magsusunog. Ang magsusunog lang nito, ang mga Boy Scout yan. Mga Boy Scout. Yan, susunogin mo yan. Tapos sa... Kung wari, Boy Scout, pwede mo sunogin yan kung luma na. Susunogin nyo yan. May parang seremonya pa yan. Tapos, ililibing nyo yan. Hindi nyo itatapon sa basurahan. Yan ang pagkaalam ko dyan sa... sa watawat na ewan ko kung ginagawa pa rin ngayon, pero yan ang turo sa amin na hindi talaga basta-basta tinatapon sa basura kahit luma na ang matawat. Yan lang instances na pwedeng sunugin niya. Pero yung mga susunugin dun sa nagwewelga, hindi pa pwede yun, hindi pa pwede. So yung sa atin kasi yung mga yan may mga simbolo lahat yan. Sa susunod na lang yung mga simbolo. Next bag na lang yun. Unboxing lang naman eh. Sa totoo lang, hindi naman unboxing. Unwrapping o unpacking. Unpacking. Okay. Okay. Thank you very much sa inyo. Maraming salamat sa pagsuporta sa aming channel. Sa Combat Fighters Lightning Aikido. Yun. Sa mga magtatanong po kung saan ko po na-order at kung magkano. So, ito po ay nagkakahalaga lang ng 120 pesos plus shipping fee na 40 pesos. Nakuha namin siya dahil naka-promo. Dahil 5.5. 5.5 lang. So, hindi ko na i-promote pero salamat Shopee. Nakamura. Nakamura. So, maraming salamat po sa seller. Ang seller po nito ay si Ramcat. Ramcat lang nakasulat doon. Maganda po yung tela ng flag niya. So, ang ano lang ay yung pagtiklop. Yung pagtiklop. So, sana magawa nyo ng paraan na i-deliver yung nakatiklop. Nakatiklop para mas ma-appreciate. Kaya kasi hindi naman to ordinaryong tela lang na binibenta. So, maraming salamat po sa inyo. Napaka legit po ang inyong pagtitinda, ang inyong business. So, at ito ang pinakamura so far na nakita ko kasi matagal na rin akong naghahanap ng flag simula nung hindi na pwede kasing gamitin yung isa na dark blue yung pinaka asul. So napalitan na kasi talaga naman, hindi na pwede gamitin. So maraming salamat po sa inyo at syempre sa courier na nagdala. Salamat po sa inyo. Maraming salamat. Mag-iingat po kayo. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, paki-like, paki-subscribe. At maraming salamat po sa inyo. God bless po. I played in innocence, a feeling of discontent.